Sila gamin na ka na, magkataman dati, dala makita niya. Sabi, ayusin mo yung pinayos. Tulutin mo yan, oh. Laruan. Ako po. Bilisan mo, oh. Sabi nga dyan, tamad. Kita man di pungan no, unti kuha ng pasukatan ni. Ano na alam? Pag nalaga nga pag nan ay sugsubli-subli taro.